Hola guys! Welcome back to our channel. Today nandito tayo sa isang Chinese restaurant. Actually, ano ngayon na-invite tayo sa isang kaibigan sa kanilang pabinyag. So dito yung venue. Hindi na tayo nakapag-video doon sa simbahan kasi nakakahiya naman dun sa pare. So dito na lang tayo sa venue. So tara guys. Meron silang playground para sa mga bata. So dito siya. So kung yung mga nanay at tatay is busy dun sa taas habang kumakain, yung mga bata pwede silang maglaro dito. So tara sa taas guys. So guys, ito yung kanilang mga seafood. Yan. Ito ang babanatan ko. Ihaw-ihaw ang mga to, pwede siya. Lahat yan. Yan. Yan ang kanilang mga seafood. Yan. Meron din sila dito ng salad. Mga mahilig sa salad. Yan. Saan? Asa na yung aking dalaginding? Rafaela. Rafaela. Kumuha siya ng spring rolls. Tu vestido. Vestido. Yo quiero 3 rollitos. Meron din silang mga sushi. ¿Quieres más? Pollo. No. Sige. Ito yung mga prito-prito. Ito yung mga dessert. Leche plan. Meron din silang mga okay, chika. Hola. Ay, sorry. Solo eso. Ano, masarap? Muy poco. ¿Verdad? Poco. Eso muy poco, mami. Si, tinimos masakit. Upo para hindi mahalata si Kami. Kuya, baso para whiskey. Wow. May whiskey sila. Basta ng sausawan nito, kaya. Mira. Kahit po ba, es muy bueno. Dame uno. No lo tienes. Oh, qué grande. ¿Dónde voy a poner? Ándale, ¿ponemos aquí? Ngayon lang kumuha.
Ay, ayan, mami. Ha? Kailan po yung bebe? No. Iya, proba. Iya, proba. Ito pinapanatan ko mga seafood. Uno, dos, tres. Laluan? Kaya si Senny susubo. May tsokolate pa. Tama na yan. Guys, kakain na tayo ng postre kasi malapit na tayo umuwi. Me harté tanto que no hago nada. Postre na tayo. Kakain tayo ng postre. Postre nga! Ito yung postre. Ayan. Ang ano, umay. Ito meron din sila mga ano. Ito yung postre. Sold na, mga pare. Sold na. Yan, ito lang muna ang aking postre. Gusto niya yung piyare. Uy! Pasal. ¿Qué pasa? Yo no me he hecho. ¿Qué pasa? Yo no me he hecho eso. Yo no he hecho. Ano, nantok ka? Nauntog. Natandyan ka. Ito lang yung nagustuhan ko. Tsaka ito. Yung churros. Churros yan eh. Yan. Tapos na kami. Pauwi na. Yes, yes na. Hello! Usog-lusog kaming lahat. Daram! Yan, tapos na. So yun guys, tapos na kaming magpagkainan. Diyos! So ito na naman isa na naman yung araw guys. Binyag at saka ano, adios gracias! Binyag tsaka mukbang dito sa ano, sa Chinese restaurant. Sa mga bago po sa aming channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. Sa Diyos, hanggang sa susunod na video. Halloween. Since Halloween kasi dito yung ano nila is Halloween. Nako, malamig na sa labas.